Hi guys, welcome back sa aking channel. Today, for today's vlog, change oil tayo. Normally, 50% ng oil life na nagpapalit na ako ng oil para maalagaan yung makina niya. So, meron ako lagi ditong Mobile One pang change oil. Every 50% ng oil life nagpapalit na ako. Kasi nga, di naman itong mga bagong sasakyan. So, guys, samahan niyo ako. Mabilis lang to. Yun lang ganitong gamit, mabilis ang pag-change oil. So, ito lang ratchet, saka number 17. Yun. And oil. Hindi ko pala siya papalitan ng filter kasi nga 50% oil life pa lang naman yung ating gagawin dyan. Then, of course, check nyo rin yung inyong filter, air filter, kung madumi. So, yung filter ko guys, malinis pa. Of course, your brake fluid. Check nyo din guys. Yeah, it's good. Yeah, kung meron kayong bagong washer, better palitan nyo. Kung wala, pwede nyo namang i-recycle yung dati nyong washer, as long as na hindi pa siya nag-leak. And guys, totally empty. So let's turn up. So yeah, para sila 0W20 and 0W20. So this is 4.73 liters 5 parts. So look at that guys. So sakto. Medyo maitim na.
So yun guys, change oil na natin. Paanda rin na lang natin guys. Perfect. Masaya na naman siya. Masaya na naman yung makina natin at bagong oil. See? Perfecto. Check natin yung level ng oil. So, nasa kalahati. Ulitin natin. Yeah. Dahil nga umandar guys, siyempre mababawasan yan. Kapag bumaba na lahat ng oil, babalik yan dito. So, tama lang yung ating level ng oil. Alright. So, yun guys, once again, thanks for watching. Tapos na ang ating pagpalit ng oil nitong ating sasakyan. Ganun lang kabilis guys, hindi nga 15 minutes. Basta may gamit ka, meron kang fluid or oil, bilis lang. Okay, so that's it. Thank you guys, and please subscribe to my channel, and see you on the next video. Right.